Guys, magluluto po tayo ng crab with bamboo shoot. And ito pa mga ingredients niya. Onion, garlic, ginger, and ano pa yung isa? Yan lang. That's it. That's it. Coconut. Coconut milk and bamboo shoot. Okay, gisa ang garlic. Magluluto ang aking sista. Yan, gisa ang garlic. At saka, yan, ginger pala yung una, then garlic, then onion po. Ayan, ibigisa na. Ayan. So, ibigisa na yan. Isa, yan. Tapos anong susunod dyan? Crab. Ayan na po, inilagay na ang crab. Pagkatapos ng crab, ano? Coconut milk. At next sa crab, ilagay ang coconut milk. Saka ito, nilagay na po ang bamboo soup. And then after that, The secret ingredients. what is that? Ingredients. Chicken cube, chicken powder yung nilagay. Bakit crab yun? Manlagay mo ng chicken. And then, ilagay po, pagkatapos igisa yung bamboo soup, ilagay po ang coconut milk. Ano ba yan? Cream or Coconut milk. coconut milk. Yan. 2 latang coconut milk ang inilagay. Mag-add ka pa ba yan ng Of course, water. water? And then add a cup of water. So, ayan, hintayin po natin na maluto siya. Mag-incorporate ang lahat na lasa. At titikman natin maya-maya. Lagyan po ng salt. Ano pa nilagay mo dyan? Salt, bell pepper, black pepper. Salt, black pepper, and yun nga, ang sinasabi ko na chicken cube kanina. Yan. Ngayon, mag-a-add ng water. Ayan. Mag-add ng water. Antayin lang natin kumulo at maluto ang mga ingredients na nilagay, like bamboo soup, at titikman natin maya-maya. Sige! So, titikman ngayon natin itong bamboo soup na ginawa ng ating sister. Nilagyan pa niya ng ng beans. Ano ba yan? Baggy beans. Ayan. Tikman natin ang bamboo soup. Ito. Aray. Masarap. Coconut milk. Sarap. At saka bamboo soup. Masarap siya. Sige. Yan. I-try nyo pong magluto ng crab. Not crab meat. Kanina sinabi crab meat. Crab with bamboo soup, coconut milk. Yan po. I-try nyo po magluto. Masarap pala. Gaya ito. Kakain na ako ng itong crab na to. Malaking crab. Na nilagyan ng sister ko ng bamboo soup. Ang bamboo soup pala na nilagay niya is salted. So medyo maalat siya. Hindi niya binasa. Pero masarap pa rin. Wow, ganyan din ha. Kain tayo. Ano ba yan? In this crazy. Nanonood ako ng live kasi maingay siya, Sorry, hindi ko na, napatay. Napanood ko yung live ni, ni Makulit. Sarap, guys. Ng crab na may bamboo soup na may coconut milk. Kain po tayo, tanghalian po. Nilagyan niya pa ng ng beans. Bagyo beans,
Medyo malat-alat kasi yung bamboo shoot, hindi niya napansin na salted pala yun. Pero okay lang, masarap. Harap. Sure. Tinood. Hindi ko nagsinungaling. Ay. Basta may coconut milk, masarap talaga ang kuan. Delicious. Yung crab. Shout out pala dyan sa mga kaibigan ko. Pag nag-message naman po kayo, related lang po sa video, para hindi po tayo napunta sa spam. Yun lang po. Pati yung bago po na gustong maging kaibigan ko, kunti lang po, alam ko na po yun na chinecheck ko naman po yung ano ninyo, yung mga bahay-bahay nyo kung hindi pa tayo friendship, yung ginagawa ko. Binabalikan ko kaagad kayo. Once na, sabi ko nga pala, kung dun sa gustong ano sa akin, magdalaw at nag-iwan ng mensahe, gusto ko lang po ipaabot na related lang po sa ating pinapanood ang ating i-comment para hindi po tayo mapunta sa basura. Kahit maikli lang po na ano na mensahe, okay na po 'yon. Alam ko naman po ang gagawin ko at lahat naman po na nagko-comment sa akin ay dinadalaw ko. Kung hindi ko man sila masipa o kung dikit na tayo, kung hindi ko na kailangang sipain, ay pinapanood ko ang inyong mga palabas. So, sana po, wag na po tayo habaan masyado ang ating komento at alam ko na po ang gagawin ko. So, para hindi po mapunta sa basura ang mga komento ninyo at nababawasan po ang ating mga oras kung kayo'y nagkomento ng mahaba at hindi naman related doon sa ating palabas. Sige, yun lang po. Maraming salamat sa inyo at sana'y magustuhan nyo ang luto-luto namin na i-upload ko ito, yung luto-luto namin ng crab with coconut milk. Sarap. Nilagyan pa ng beans. Harap. Sarap talaga pag may coconut milk. Bihira tayo makakain ng ganito eh. Kami dito sa bahay, mahirap magluto ng ganito kasi pag nagluto ka, kasi puti yung may-ari ng bahay dito, puti yung sawa ng kapatid ko. Ayaw niya nung maamoy. Ayaw niya ng isda, ayaw niya ng mga ganyan, mga crab meat, mga pusit, yan, mga isda, mga prito. Lalo na tuyo. Magluto kami sa labas. Lang. Mga isda, magpaluto na lang kami sa bili kami sa Asian store ng isda, tapos doon na lang kami magpapaprito. Yun. Ganyan. Ganyan ang ginagawa namin. Kasi tayo na mga Pilipino, gusto natin yung mga simpleng pagkain. Mga tuyo, alam mo na, masarap di ba? Masarap yung tuyo. Pero bihira na kami kumakain ng tuyo dito kasi ayaw nga niya. Sarap. Sana magustuhan yung video ko na ito, i-upload ko. At sana tuloy-tuloy ang natin, ating relasyon dito sa
sa YT. At lagi tayong subaybayan sa isa't isa. Well, medyo 6 months na ako dito sa YT. Pero ang hirap na ngayon makaabot ng WH. Ang ating watch hour, ang pababa ng pababa. Minsan tumataas, minsan bumababa. Hindi ko alam maintindihan kung ano yun. May ginawa ba akong pagkakamali? Bakit bumababa? Siguro doon sa mga nagko-comment sa akin. Dahil minsan madaming napunta sa basura. Hindi ko naman masisisi yung iba kasi kung hindi pa nila alam. Parang ako din noon bago pa. Hindi ko alam. Ganun ang mga message ko. Balikan mo ako, ganyan, dito ako. Taga-subaybay, mga ganyan. Parang ano ba? Hindi ko pa alam noon. Pero noon, hindi ako nagme-message na mahahaba. Konti lang ang message ko. Mayroon pa nga ako noon ginawa na sinipa ko lang yung pula. Hindi ako nanood. Hindi ko kasi alam. Sabi kasi subscribe sa ganyan. So, ginawa ko. Click ng click. Siguro mga 3 click yun. Then, ang ginawa ko, nanood ako ng mga live ng iba. Doon ko natutunan ang mga bawal at hindi. So, kung kayo manood na sana, doon ng mga live ng iba, yun. Marami din kayo matutunan. Kasi ako, nung bago pa ako, wala akong natutunan, wala akong alam. Gumawa din ako ng bawal. So, humingi ako ng pasensya sa iba na nagawan ko ng bawal. Sana kayo din manood ng mga live dahil marami din kayong matutunan sa mga kapatid natin. So, yun lang po. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, sana po mag-comment kayo kung ano pa po ang pwede kong gawing video at gusto nyong mapanood. Sana po mag-comment lang po kayo below kung anong bang gusto nyong mapanood para may idea ako kung anong mga video ang gagawin ko kasi parang naubusan na ako ng mga content. Sige po, maraming salamat sa panonood nyo hanggang sa muli at magpapaalam na ang Ate Helen nyo. Bye for now. At sa susunod nating pagkikita, asahan nyo kung kayo mag-iwan ng mensahe at babalikan ko kayo for sure. Sige. Maraming salamat sa panonood. Thank you.